Maliban sa mga nanghihingi ng relief goods, laganap din ngayon sa social media ang nanghihingi ng mga gatas para sa kanilang mga anak. May mga pribadong individual at lokal na pamahalaan naman na nag-aabot ng tulong. Ngunit ayon sa National Nutrition Council, ipinagbabawal ng Republic Act 11148 o Kalusugan at Nutrisyon ng Magnanay Act ang donasyon ng formula milk sa mga sanggol na nasa 0 to 3 years old tuwing panahon ng kalamidad at emergency kagaya ng nararanasan sa kasalukuyan. Nakalagay doon, shall be prohibited in order to protect the health and nutrition of pregnant and lactating women, infants, and young children before, during, and after a disaster. Lubha umunong mapanganib para sa baby ang pagbibigay ng gatas na hindi nito nakasanayan. Nakapaloob din dito ang usaping pangkalinisan lalo na kapag nasa evacuation center ang mga ito. Yung improper preparation nung infant formula. Kaya nga kung may mag-donate ng milk, kinakailangan under yun ng close supervision ng health and nutrition workers natin. Natatapakan din umano ng milk donation ang promosyon ng pagpapasuso o breastfeeding na mas ligtas para sa sanggol. Unang-una, ma-influence natin sa hindi inaasahang pangyayari yung mga nanay na nagbe-breastfeed pa ng kanilang mga anak. Maaaring ma-influence yung change ng behavior. Na, mas maganda pala yun. Yan, pinapakita na mas superior pala yung infant formula kaysa sa breast milk. Kung tutuusin, mas superior talaga yung breast milk. Kinikilala naman daw ng NCC na may mga bata na umaasa sa formula milk, ngunit hindi na dapat ito i-promote o ipangalandakan sa social media. So yung mga nanay na dati nang infant formula, pwede silang bigyan pa rin ng infant formula provided yung nagdo-donate, nasa batas din yun Hindi nila yun ipopromote. What do you mean by promotion? Sabihin, hindi na nila i-advertise yun, hindi na nila ipopost sa Facebook. Kailangan daw na may tiyak na listahan sa mga LGU at barangay officials kung sino lamang ang mga batang nangangailangan ng gatas, ngunit hindi kasali ang mga sumususo sa kanilang nanay. Ngayon, kinakailangan yung local government unit, meron silang listahan. Sino ba sa kanilang nasasakupan? Yung mga dati nang nag-i-infant formula. Ngayon, sino ba din doon sa kanilang nasasakupan ang nagbe-breastfeed pa? Yung mga nagbe-breastfeed pa, encourage sila na i-continue yung breastfeeding. Naglabas na umano ng guidelines para sa mga LGU ang National Nutrition Council ukol sa promosyon ng tamang nutrisyon sa gitna ng lockdown. Kasama na dito ang pagsasali sa relief packs ng masustansyang pagkain gaya ng gulay at prutas. Kasama si Jenna Lumbang Parungaw. Ako si Denise Diala para sa CLTV 36 News.